Pitong summer diseases maaga nang inilabas ng Health Authority. Narito ang report. Ramdam na ang pagbabago ng temperatura mula sa malamig na simoy ng hangin hanggang sa maalinsangang panahon. Bagamat wala pang official declaration ng pag-asa sa panahon ng tag-init, naglabas na ang Pangasinan Provincial Health Office ng mga sakit na kanilang tututukan. Ito ang tinatawag nilang 7 summer diseases. Pangalagaan daw ang mga mata dahil nangunguna ang sore eyes. Dahil nga sa panahon po ng tag-init, natutuyo din po yung mga lubrication po ng mga mata, kung kaya karamihan po ay nagkukos ng irritation. Ugaliin ding maglagay ng sunblock kung magbababad sa araw dahil sa sunburn. Kabilang din sa 7 summer diseases ang kagat ng aso o rabies, tigdas o measles, food poisoning, skin diseases gaya ng bungang araw at heat stroke. Ayon na rin sa health authorities, nararanasan ang matinding sikat ng araw pagsapit ng alas 10 ng umaga hanggang alas 2 ng tanghali. Kaya naman mainam na dapat manatili sa loob ng bahay o lilim para maiwasan ang heat stroke. Baon palagi ni Mang Tony ang kanyang gamot sa kanyang alta presyon. Palagi rin siyang may dalang inuming tubig. Kaya mas maganda na yung may suporta sa ating katawan. Para din sa kabutihan ng mga pasero yan eh. Payo ng otoridad, mabisang pag-inom ng sapat na tubig para maibsan ang init ng panahon. Kasama si Henry Duminsil, Joan Punsoy, Balitang Amyanan.